Asahan kaning mas maragulang pang mas makuling selebrasyon ang pangkompetisyon ng Giant Lantern Festival 2018 ngening Disyembre ag Pangkeng Committee abalaos pa kanong magobra ngeni para kareng mapilang sorpresa king ganapan. Asahan naman kano'y maging mas masaya, mas makulit, mas maragula kompetisyon pila tandarang higanting parol ng Siyudad San Fernando ngening Disyembre. Itipisyag ni Giant Lantern Festival Committee kim press conference ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o KBP Pampanga Chapter ngening Huwebes. Agpangking chairman ng GLF 2018 ay dating City Councilor Alex Patio, mas maragula budgeting dinakeda, kaya bepay mas malwala sa lugal para king kompetisyon. Ampong mas mata sa premyo para kareng manyambut. Actually, kung natatandaan po natin ang tradition talaga, hindi siya competition dapat eh. Ang natin talaga lang, showcase lang talaga yung galing ng mga Fernandino. Pero para lang po magbigay ng konting incentive, before meron tayo 3 champions, tatlo yung magiging champion natin out of how many participants man yan. Pero ngayon po, in-increase natin, magkakaroon na tayo ng 4 champions. Isang champion, isang first runner-up, second runner-up, and third runner-up. Dapat balaos pa mo rin ganong pangarap ng GLF Committee. Impamanabengan, kareng 35 barangay king kompetisyon, naman kanong ataging kasakita niti. Pauli ning para pareho indagul dareng miyayaliwang barangay king San Fernando. Anya naman balaos kanong pamanamuyot na ning syudad, gareng may malilat kayanakan, ametong kareng panigaralan, ing pamangawang parul, makasawap mo rin king pamagprotekta ning kultura keti. Dati, di ba, kaya nga limited yung sumasali natin, dahil yung mga Giant Lantern artists natin po konti. Pero last time nakapag siguro that was February, no? Nagpa-train na po tayo ng mga batang Giant Lantern makers. At in-encourage natin yung mga lantern makers natin, ng mga artists na i-transfer nila yung technology. Nakausap ko po yung mga sikat na nating Giant Lantern dito, karamihan yung mga anak na nila, mga apo na nila. And for the first time, meron po tayong babaeng Giant Lantern maker ngayon. Samantala, asahan naman kanu, ing mas maragula venue o pigawan ng kompetisyon kin December 15, kan bening bayong istruktura at tatalakad ng inin ng Robinson Star Mill para ging ligligan. Instead of that, tinatabi ng Giant Lantern Committee para sa trainings and seminars, para ma-pass on natin yung tradition at saka yung pagtuturo ng paggawa ng mga parol at giant lantern sa mga kabataan. So doon na pupunta yung proceeds noong, yung mga income na nag-generate natin from the caravan. Kambe kanuniti, asahan ning mas malwala sa lugar para kareng mag-park kareng sakyan at maging lugar para kareng mismong memale na manalbeking ganapon. Ako po'y Paulo Marcelo para king News Force Pampanga, Balitang Tutu, King Balen, Susuyu.